Hi, Dela Cruisers! Hi, mga magagandang nilalang, magandang umaga. Ayan. So, welcome sa aking YouTube channel. So, kung ikaw ay bago, huwag mo kalimutang mag-subscribe. At kung magustuhan nyo po ang video na ito, ay uh, press ang like button. Ayan. So, mag-comment din kayo down below kung ano pa yung mga gusto nyo makita o gusto nyo maging content ko sa mga susunod ko pang mga video. So, bakit nga ba ako gantong kaseryoso? Okay, kasi napansin nyo ba, napakaseryoso ng paligid, no? Lalo-lalo na sa ating bansa dahil dapat naman talaga seryosohin kasi unang-uno sa lahat ay buhay, no, ang pinag-uusapan dito. Pero ano ba 'tong sinasabi ko? Okay. So sa umagang ito ay magbibigay lang tayo ng ating obserbasyon, no? Hindi ito information kundi obserbasyon, no? Siguro a bit information na rin para na rin sa bawat isa. Pero again, disclaimer lang po, hindi po ako medical practitioner, hindi po ako doktor o ano paman pang sa sitwasyong ito. Ako ay isang guro at privilege na magbigay ng impormasyon sa bawat isa. Ayan. Kasi, bakit ako nga ba kailangan magbigay ng impormasyon? Dahil tayo ay nagbabahagi ng kaalaman, no? At maaaring maging karunungan sa bawat isa. Kasi naman, sa Facebook, meron ako nabasa, okay? O meron akong parang kailangan ko magbigay ng comment o ng observation sa isang naka-encounter ng masasabi nating nakaka-shock. Nakaka-shock na reaction ng mga Pinoy, no? Lalo-lalo na sa nauusong sakit ngayon. Okay, ito yung nCoV. Okay. So, isang babae daw, no, hindi na natin bibigyan ng pangalan, pero nabasa ko lang to sa Facebook na sumakay siya sa jeep, no? At sa hindi inaasahan, siya ay naubo. Okay? Hindi ko alam kung ano, pero ang sabi niya, ang naging reaksyon ng mga nakasakay niya sa jeep ay tiningnan siya ng masama. 'Di ba? You heard it correct. Tiningnan siya ng masama. Bakit kaya siya tiningnan ng masama? Okay, kasi umubo siya. Ayan, at alam naman natin na sa kapaligiran natin, no, at sa mga balita natin na napapakinggan. Excuse me po. Okay, commercial lang. Nababalita na may kumakalat na sakit at ito nga yung nCoV, no? Okay. Una-una sa lahat, okay, ang video na ito ay bibigyan tayo ng impormasyon o kaalaman patungkol sa kung ano ba yung pagkakaiba, no, ng mga taong umuubo, okay, kapag sila ay merong pangkaraniwang ubo, ayan, PTB, at yung sakit ngayon na nag-spread at ito yung nCoV or yung tinatawag nating novel coronavirus. Ayan. So sa video na ito ay mabibigyan tayo ng impormasyon at the same time observation ko na rin, no, kung ano ba yung pagkakaiba nitong tatlo na ito. Ayan. So simulan na natin sa pagbibigay ng kahulugan ng mga sumusunod. Unahin na natin, no, ang common cough o yung pangkaraniwang ubo. So in addition to that, cough is the clearing of throat deliberately or involuntarily. It can be a sign of a serious illness. Ayan. So, kapag umuubo siya, ayan. So, umuubo siya, at the same time, kiniklear niya yung throat niya. Okay? So, that could be the sign that is a common cough. Okay? So, bakit nasabi na it can be a sign of a serious illness? Kasi pwedeng may sore throat siya kasama doon, kaya niya kiniklear yung throat niya.
pwede yung pag-ubong niyang yon ay dahil nga sa plema, okay? Or yung pag-ubo niya ay parte ng kanyang asthma o yung allergies, no? Na sinasabi because of the dust or yung pollution na na-acquire natin. Ayan. So, yan ay considered pa rin ang common cough. Okay? I guess may sense yung sinasabi ko, no? So, let's proceed to the number 2. And that is PTB or pulmonary tuberculosis. So ano naman ang PTB or pulmonary tuberculosis? Okay. Tuberculosis is an airborne disease infecting the lungs. So let me highlight that. Tuberculosis is an airborne disease infecting the lungs. So sabi dito, may spread daw ang tuberculosis from one person to another. Okay? Yung TB bacteria are put into the air. So, kapag ang isang tao within the area, okay, o nasa family, okay, sa loob ng bahay, okay, ay may PTB, okay, yung karaniwan na hinihinga niya, okay, ay humahalo sa hangin. At kapag ito ay nahalo sa hangin at nalanghap ng hindi infected ng PTB, okay, ay posible na mahawa siya. Okay? At sabi, when the person infected with coughs or speaks, so kapag umubo at nagsalita, okay, humahalo yung kanyang virus sa hangin. So that's the only time na pwedeng ma-infect yung taong walang PTB, okay, at mahawa siya sa ganitong sakit. Sabi niya, it's a common misconception, so maling pag-iisip, that this type of bacteria is spread through shaking someone's hand. So hindi po siya nakakahawa, no, sa mga taong nagkakamay. Yan, yung nagsishake hand na ganito. Okay, sharing food or drink. Okay, sharing toothbrush or kissing. So hindi po siya nakakahawa sa mga ganon. No, ayon sa aking na research. So, sabi dyan, thus, tuberculosis only becomes communicable when someone breathes the air that's been infected by TB bacteria. So, again, ang TB bacteria ay nakakahawa through air. Ayan. So, in addition to that, okay, ang tuberculosis is caused by Mycobacterium tuberculosis. So this is usually attacks the lungs. So lungs po ang inaatake niya. But TB bacteria can attack any part of the body such as kidney, spine, and brain. Okay. Ano-ano ba yung mga simptomas ng tuberculosis? Sabi dyan, okay, unang-una, okay, coughing with blood. Coughing up blood. So, kapag umuubo po siya, ay merong katiting o pag malala na, ay maraming dugo. Ayan. May high fever. So, meron siyang lagnat. At itong lagnat nito ay, alam mo yun, paulit-ulit, no? Mawawala, mauulit. Okay? May paninikip ng dibdib or chest pain. Okay? Panginginig. Ayan. Weight loss. Okay? Night sweats. So, gabi, pero pinagpapawisan ng malamig. Okay? At ang cough o yung ubo niya ay tumagal na ng 3 weeks. Ayan. Walang ganang kumain at laging pagod or fatigue, no? At usually daw namumutla siya. Ayan. So, yan yung mga simptomas ng tuberculosis. Samantalang ang common cough ay wala.
no, makikita mo lang na umuubo siya, okay? Ah, parang hindi naman as in kasi yung ano yung tuberculosis kasi talagang um, walang patid na ubo, no? At karaniwan, okay, eto, pantay yan. Yan, sabi. So, yan yung ano. Ang common cough naman, no, pag may asthma, yan, makikita mo, hinahabol yung hininga, ayan, nahihirapang huminga, okay, umuubo, paminsan-minsan, ayan. So, yan yung may mga common cough, yan yung mga simptomas, sabi dyan. Okay, so, yan yung pagkakaiba ng tuberculosis sa common cough. Okay, so ano naman ang nCoV? At ito, mahalaga po nating malaman po ito. Yan, so ano ba ang novelty coronavirus? Okay, so nung una, okay, itong nCoV na to, pasensya na kayo sa background, pusa ko eh. Yan. So, yung nCoV ay tama ang nadinig po natin at nabasa po natin at nabalitaan natin na meron na tayong unang-unang case ng nCoV dito sa Pilipinas. Though, isa lang naman yun. Okay? At naniniwala ko na ginagawa na ng ating government, lalo-lalo na ang Department of Health, no? At yung mga ospital na i-care, no? Bigyan ng intensive care ang biktima na ito or yung masasabi natin suspected na merong nCoV. At napansin nyo ba, ang unang case nito ay isang Chinese din na babae kung hindi ako nagkakamali. Okay. So, i-define na natin ano ba yung nCoV. So, bukod sa acronym na novelty coronavirus, kaya tinawag niya nCoV. Ayan. So, ano ba ang nCoV? Okay. So, sabi, a novel coronavirus or nCoV was recently reported by the authorities in Wuhan, China. Again, ang nCoV po ay hindi ko po sinasabi na yung virus ay na-formulate sa China kaya galing sa kanila. Hindi po. Pero it was reported ng ang pag-spread ng nCoV ay sa China nagsimula. Ayan, hindi po sa kahit anumang bansa sa buong mundo at lalong-lalo na hindi sa Pilipinas. Nagkakaunawaan po tayo dyan, ha? Ayan, so, sa Wuhan, China, last December 2019. An nCoV, or a nCoV, is a new strain that has not been previously seen in humans. As of January 30, 2020, a total of 7,784 yung naging infected, no, sa iba't ibang mundo. Majorly, no, lalo-lalo na sa China, no. And aside from it, so ang coronavirus or CoV are a group of viruses. Okay. So, let me repeat that. Group of viruses that cause illnesses ranging from the common cold to more severe diseases such as MERS-CoV o yung Middle East Respiratory Syndrome and SARS-CoV, which is Severe Acute Respiratory Syndrome. Ibig sabihin, yung nCoV ang pinagsama-sama ng MERS-CoV, SARS-CoV, kaya siya naging nCoV. So malala. No? Ibig sabihin, kapag malala, yung signs din niya, okay, o symptoms niya, okay, sa taong infected nito ay malala din. Ayan. So, coronavirus are zoonotic, meaning they are transmitted between animals and people. So, yung coronavirus ay natatransmit siya, no, from animals and people. So, pwede siya sa hayop, pwede siya sa tao. And in rare circumstances, as with the MERS and SARS animal coronavirus,
can evolve and infect people and then spread between people. So, um, at ayon sa DOH, no, at sa mga nababasa ko at nadidinig ko, talagang um, mabilis, no, yung pag-spread ng virus na to from one person to another. Ayan. So, ano ba yung mga simptomas? Pag-usapan na natin ano ba yung mga simptomas ng coronavirus. Common signs of the infection are fever. Okay. Sabi dito, severe fever. So, para rin siyang tuberculosis na magkakalagnat ka, tapos mawawala, pero severe. No? Grabe yung lagnat niya. As in like, it's not a normal fever. Okay, ito pa, shortness of breath. Okay. Ang asthma, yung parang hinahabol yung hininga. Okay? Kasi lack of oxygen siya. Okay? Ang nCoV, okay, ay talagang parang, alam mo yun, parang sabi nga parang mapapatiran na ng hininga, no? Ganong ka-exaggerate yung kanyang shortness of breath. Okay? At sabi pa, hindi lang shortness of breath, kundi difficulty of breathing. So, as in, parang ka nanghihingalo. Yan. Tapos sabi niya, more severe cases can cause pneumonia. Ayan. So, kapag nagkaroon ka ng nCoV, so bukod dun sa mga symptoms na nilalagnat ka, no? Di ba, yung common na nilalagnat ka, parang nangihina ka, di mas lalo na kapag mataas yung lagnat mo. Okay? So, yung paghinga din. Okay? Kapag may asthma ka, mag-inhaler ka lang, okay na. No? Bumabalik na uli yung normal na paghinga mo. Pero kapag nCoV, excuse me po, ayan. Kapag meron kang nCoV, okay, talagang talagang nahihirapan ka ng huminga o it might, losing your breath. Okay? Nasabi dyan, severe acute respiratory syndrome, kidney failure, and even death. Okay. Kung napansin po natin, yung unang victim, hindi siya nagpakita ng hindi daw siya nagpakita ng ibang mga symptoms, no? Parang it's normal cough. Okay? Siguro kasi on the first day pa lang siya, no? Kumbaga, tuloy-tuloy na yung ubo niya, pero nung time na hindi niya na kaya, maaring siguro may some parts na ng kanyang physical, no, maari lang naman na bumibigay na. Kaya at siguro may lagnat siya by that time. Okay? So, kaya ganun yung nangyari sa kanya. Ayan. And by the way, mabalik tayo sa tuberculosis. Sabi doon, yung tuberculosis ay na susolusyonan na ngayon, no? Yun yung good thing doon eh. Dati wala. At kaya namamatay yung mga Pinoy, no, na may mga PTB kasi wala talagang gamot. So sabi, yung PTB na nagagamot na siya, okay, through injection at saka gamutan ng 6 months, no? At may mga libre naman, no, sa center na ibinibigay ang ating local government para sa mga ganitong kaso, yung DOTS yata yun, no? So, yun. Ang common cough naman, sabi, okay, so kung ito ay medyo severe na common cough, yun yung kailangan mo na talagang pumunta sa doktor. Pero karaniwan binibigyan ka ng mga tips, no, ng health tips. Unang-una, you have to wash your hands. Ayan. Sabi yan, don't smoke. Increase fluid intake and avoid people who have a cold.
Yan. So, yun yung mga prevention sa common cold. Sa coronavirus naman, sabi niya, ayan, sabi niya, while it is still unclear how the new virus is spread, okay, and how severe the symptoms may be, the following standard precautions are recommended. Number one, perform hand washing regularly and thoroughly. So, napakahalaga yan. Kahit kay Dr. Ong, kung panoorin niyo yung kanyang video, yan yung unang-una, no? Unang-unang kanyang binigay na tips. Okay? Kasi sa kamay daw natin, na-acquire o kung bakit tayo nag-infect, okay, ay dahil sa ating mga kamay, no? Hindi naman dun sa iba pang mga pagkakalam natin kung paano na-acquire yung sakit na to. Okay? Kasi daw, pag humawak tayo sa isang bagay, okay na. Tapos yung tao na yun na infected doon ay humawak din doon. That's the only time. Tapos ilalagay natin sa mata, no, sa bibig. Ayan. So, madaling na-acquire yung sakit na yon. Okay, number 2, practice cough etiquette. Okay, paano ba to? Cover your mouth and nose with tissue paper when coughing and sneezing. So, mahalaga na may panyo, no? Kahit panyo, no? O tissue. Yan. So, kapag uubo tayo, o aaching. Yan. So, kailangan natin both side, no? Sa infected, para hindi ka makahawa, at ikaw naman na walang sakit na ganun, para hindi ka rin mahawahan. So, kaya tinawag na cough etiquette. Number 3, boost your immunity. So, mag-take ng vitamins, a lot of drinks, tapos rest. Yan. Tapos, number 4, thoroughly cooked meat and eggs. Okay? So, kailangan daw i-practice natin na kailangan nating lutuing maigi, no? Yung mga eggs, mga meat, no? Okay. Sabi niya, as much as possible, avoid going to crowded places. Okay? So, kung maaari lang naman, no, na iwasan mo natin yung pagpunta sa mga matao or crowded na lugar kasi yun nga, pwede tayong mahawahan doon. And number 4, kapag nakakaranas na po tayo ng ganito, no, kahit pa common cough yan, tuberculosis, or wag naman sana, no, na isa man sa atin na lalo-lalo kayong mga subscribers ko, okay, at followers, no, tayo ay hindi magkaroon ng ganito. So, I am praying for that, no, na i-allow ng Panginoon na hindi ma-spread sa ating bansa ang sakit na ito. At alam ko, He will do it. Kasi promise niya yun eh. No? So, if ever na magkaroon kayo ng mga ganito, consult your doctor. Yan. Sabi din ng WHO o ng World Health Organization, sorry. Ayan. Avoid close contact with people suffering from acute respiratory infection. Avoid visiting healthcare facilities in a country which cases of nCoV. Yeah, matino po yan. Practice frequent hand washing, especially after direct contact with ill people or their environment. Ayan. Iwasan din yung kapag may patay. Ayan. Na mga hayop and sa farm or whatsoever. Okay, kailangan natin maghugas, no, ng kamay. Okay? Tapos, travelers with symptoms of acute respiratory infection should practice cough etiquette. Yan. So, same, no? So, again, ang common cough, umuubo. Okay? Pero kung mapapansin nyo, after ng ubo, kiniklear niya yung kanyang ganyan. Yan. Ibig sabihin nun, yung pag-ubo niya, it's maybe nasabid siya, yan, or may sore throat, or cause ng asthma. Ayan. Kalimitan, itong pag-ubo niya is hindi siya ganun kadalas.
no? So, sana kapag may umuubo na ganun, okay, wag naman natin masyadong ah, parang sobrang, ano tawag doon, yung masyado tayong conscious, no? Kasi hindi din natin alam kung ano yung nangyayari doon sa tao, no, na parang somehow na-judge natin na ay baka may NCOV to, baka may ano yan, 'di ba? May sakit na yan malala ganyan. So, kaya nga tayo in-advisean na mag-wear ng mask, no? Which ako, meron ako, marami akong mask dyan, no? Sabi nga ni Dr. Ong, kapag nasa bahay, kung common cough lang naman ito, okay, pwede pa rin naman. Pero, actually, yung face mask ay hindi naman daw siya talaga totally nakakapag-guard sa atin, no? Kundi talaga yung hand washing talaga yung pinaka in-advise niya. And good thing na nalaman ko din yun, no? At napanood ko sa kanyang YouTube channel. So, pero ang mahalaga dito is sana maging fair naman tayo na hindi tayo ganun ka, ano yung tama yung term na yon? Sorry, nasa dila ako. Okay? Para tayong napapraning. Yan, that's the word. Okay? Napapraning na umubo lang yung tao, parang sabihin na natin, NCOV na kagad, or uh, so, sana wag tayo maging ganon, okay? Iwasan din natin na makasakit ng damdamin ng kapwa natin. Ayan, so, um, pero, kung ang tao, no, umuubo, tapos nilalagnat, tapos yung parang ginahabol na yung hininga, okay, at namumutla, no, okay, o kung alam naman natin na dati siya mataba, tapos biglang pumayat, no, tapos walang appetite, yun, may tuberculosis yun. At ang pinakamalala dito, no, kung ang isang tao ay mataas ang lagnat, no, at tuloy-tuloy yung pag-ubo niya. So guys, sorry nakat kanina. Basta ang advice ko lang, huwag tayong masyado maging praning, no? Na kapag may umubo na katabi natin whatsoever, magre-react na tayo. We can wear mask, no? Para sa ating protection. Okay? Pero hindi natin kailangan ipakita o iparamdam sa tao na ay nako, lalayuan ka namin dahil may sakit ka whatsoever, no? Kailangan naman natin protektahan yung sarili natin. Yes, wala naman akong problema doon, no? Kahit ako naman. Pero iba kasi yung parang common cough lang o kaya sore throat na umubo, nagre-react na kagad tayo, no? So, pwede naman tayo maging precautious, no? Na maging conscious doon. Pero, hindi natin kailangan na iparamdam sa tao na, nako, kailangan ka ng layuan kasi, di ba? Parang, it's not nice. Okay? So, ganyan na lang mga kaibigan, mga De La Cruzers, mga magandang nilalang. So, thank you sa pag-stay tuned sa akin. So, kung nakatulong ito sa inyong video na to, please paki-like, okay? And paki-promote din po